Wala na tayong intro-intro mga kaspero. Pagdating natin dito sa laot at nakapag-warm up na tayo, dumiretso agad ako dito sa 21 meters dahil nandito yung mga malalaking isda dahil napakalakas ng agos mga kaspero, kaya sure ball na merong mga pelagic ngayong araw. Kaya abangan natin kung ano yung unang magpapakita sa atin. At sa time na to, biglang nagsikalasan itong mga bait or trigger fish. Ibig sabihin, merong paparating na pelagic, kaya hintayin natin kung ano. At ayan mga kaspero, napakalaking GT sana, kaso bumalik, tinira natin, kaso sobrang layo na. Hindi natin tinamaan, sayang. Yun sana yung unang isda natin, pero hindi para sa atin, kaya hayaan na lang natin. Pagkatapos kong magpahinga, nag-drop ulit ako at meron na namang nagpakita dito sa gilid natin na isang trevally. Good size na sana yun, nasa 3 kilohan na, pero bumalik doon sa tabi, hindi dumiretso sa atin. Parang natakot, kaya hinayaan ko na mga kaspero, pero nag-stay pa ako ng kaunti. Baka merong lalapit na iba, ngunit wala talaga. Kaya umahon na ako at nagpatangay ulit sa agos para makahuli na tayo ng isda. Same dip pa rin yung sinisisid natin mga kaspero, gawa ng malakas ang agos. Labas talaga ang pelagic. At eto nga, hindi tayo nagkakamali dahil napakalaking tangigi yung lumapit sa atin, kaya iniming ko na ito ng maayos mga kaspero. Ngunit yung pana natin talagang gumagalaw. Kung napapansin nyo sa slow mo natin, baba taas yung pag sight natin sa islang ito, kaya ayun, napataas yung pagkatira natin. Taplis lang talaga, sayang, king mac pa naman yun. Kaya ito, sinigurado ko na mga kaspero, pagkababa ko dito, meron agad akong nakita na dumaan na black tip shark or pating mga kaspero, galing sa tabi. At ayan oh, yan, dumaan sa harap ko. 2 piraso yan, yung isa nandun sa unahan. Dahil pag meron yan, ibig sabihin merong GT mga kaspero. Kaya eto, lumapit sa atin oh, giant trevally, lumapit talaga. Kaya ayun, sapol, ganda ng pagkatama, tagos, kaya walang kawala, sure ball na mahuhuli natin. At ito na yung first fish of the day natin. Sayang yung mga unang nakita natin, hindi natin nahuli, pero ayos lang dahil eto na yung umpisa sa mga napapana natin. Imo paabo isda dan? Oo, paabo isda kay dapat ito. Ito pa oh.
Oh, tuwali sa may kasil. Bawo lagi ito ba ulo? Bumalik lagi tapos kada drop na ako na iba ulo sa likod lagid. Tapos unsa ka na no? Para ako tagigi. Puksi man. Puksi. Pas kong sulog ba, gamata ko pa na oh. Bahol pa man. Papuisda, grabe. Kadapa kita na ako doon. Pagka-secured natin ng ating unang isda na trevally, bumaba ulit ako dito sa spot kung saan ako nakakahuli lagi ng mga great barracuda, yellowtail barracuda. Ang dami kasing isda dito, yung mga batfish. Ayun, dito pala sa gilid ko, hindi ko kaagad napansin. Napakaamo mga kaspero. Ganito ang mga isdang ito kapag napakalakas ng agos, sobrang amo. Kaya eto, inaming natin ng maayos at ang ganda ng pagkatama. Talagang sa pool hanggang spine. Kaya tiurok mga kaspero, patay agad itong isdang ito. Pagka-secure natin ng barracuda, bumalik ulit ako at meron akong nakita na grouper mga kaspero. Ayun, medyo malayo sa atin kaya dinahandahan kong ginapang at para lapitan natin tsaka panain. Buti na lang medyo maamo kaya ito, tinira ko. Sample naman mga kaspero. Sunod-sunod na yung huli natin. Kaya paldo talaga mga kaspero. Mga ganda pang isda at tsaka malalaki yung mga nahuli natin.
At itong spot na ito mga kaspero, napakaraming bigong or triggerfish na black. Dito ako laging nakakapana ng mga pelagic like tangigi. Number 1 talaga na napapana ako dito sa spot na ito ay tangigi. Medyo may kalaliman lang itong spot na ito dahil nasa 22 meters ito. Kung napapansin nyo, maraming bayang or batfish sa paligid. Kaya hintay tayo kung anong yung lalapit sa atin ngayon mga kaspero. Kaya pala hindi mapakali itong mga isdang bait mga kaspero dahil meron palang malaking isda doon sa malalim. Isang malaking giant trevally, halos hindi pa mapakita sa atin. Talagang nagtatago pa siya doon. Pero hintayin pa natin ng konti. Medyo tumagal-tagal tayo sa paghihintay dito para malaman natin kung ano talaga itong isdang ito. Kaya ayan, tingin ako sa paligid. At ayun, nakita ko na mga kaspero yung target natin. Isang napakalaking giant trevally. Ayun, nasa unahan. Kaya humarap ako sa may agos at buti na lang bumalik ito dahil nagsandasting tayo ng kaunti at nung tinira natin, sample naman, napakaganda ng pagkatama. Kaya ayun, ikot lang siya sa pataas mga kaspero. Halos hindi na nakahinga ng tali. Tamang-tama talaga. Timing talaga itong last drop natin mga kaspero dahil nandito na tayo sa tapat kung saan tayo nakapwesto. Kaya pagbaba ko, eto 3 pirasong giant trevally mga kaspero. Pinipili ko yung mas malaki kung saan. Parang yun yata, yung isa yung sa gitna yung mas malaki, pero eto na lang yung tinira ko dahil nandito na nakatutok yung pana natin dahil pag once na nilipat pa natin baka wala tayong mahuli. Kaya nagsigurado na tayo na tirahin yung isa. Kaya eto, talagang pinigilan ko dahil medyo may agos pa. Baka isabit dun sa bato at mahihirapan ulit tayo dahil may bitbit pa tayong mga isda. Medyo mabigat na sa ating katawan pero kayang-kaya naman. Kaya ayos, dagdag sa huli natin. At ito na rin yung last fish of the day. Paldo mga kaspero. Malalaki yung nahuli natin ngayong araw. Gabi naman